Welcome sa... Kalaka Pinoy! Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng Pinoy Pork Chop na may itlog na maalat at kamatis. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Pork chop. Ito naman yung kalamansi. Pwede tayong gumamit dito ng lemon o ng lime. Kamatis. Kailangan din natin dito syempre ng itlog na maalat. Ito naman yung toyo o yung soy sauce. Yung ground black pepper. At yung mantika. Bukod sa mga ingredients na to, kakailanganin din natin gumamit dito ng bagoong alamang. Spicy ang gamit ko. At ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. Kailangan nating i-marinate itong pork chop. Ilalagay na natin dito yung soy sauce o yung toyo. Isa ito dun sa mga marinade ingredients natin. Gagamit din tayo dito ng kalamansi pati ng ground black pepper. Pagdating dito sa kalamansi, sinasala ko lang ito. Kumukuha lang ako dito ng kitchen sieve o ng isang wire mesh. At saka natin ito pipigayin ng isa-isa, no? Gusto lang natin masigurado na hindi humalo yung buto ng kalamansi dito sa pork chop. Dinadamihan ko talaga yung kalamansi dito nang manuot yung lasa nito dito sa pork chop habang binababad. At nakakatulong din ito para magpalambot dito sa pork chop. Ilagay na natin yung ating ground black pepper. Pagkatapos ay paghahaluin lang natin lahat ng mga ingredients na to. Siguraduhin lang natin na naghugas na tayo ng kamay ng mabuti. Pwede rin kayong gumamit ng gloves dito kung gusto ninyo. Basta ang importante dito makoat na mabuti yung pork chop nung mixture ng toyo, ng kalamansi pati ng ground black pepper. At para talagang maging malasa, minamarinate ko ito ng overnight. Pero kung nagmamadali kayo, kahit isang oras lang na pagbabad, pwede na dito. Tatakpan ko lang to ng cling wrap at i-refrigerate ko lang. Sa puntong ito ay nababad na natin o na-marinate na natin yung pork chop ng overnight. Ngayon naman ay hinahanda na natin yung side dish natin na kamatis na may itlog na maalat. Hinihiwa ko lang yung kamatis sa kalahati at lengthwise yung paghiwa natin. Ngayon naman, ay tatanggalin lang natin yung buto dito sa kamatis. At tandaan niyo ay itong step na to ay optional lang. Pwede pa rin natin itong gawin ng may buto. Meron lang kasi tayong mga kababayan dyan na talagang ayaw kumain ng kamatis ng may buto. Kaya pinapakita natin yung procedure kung paano ginagawa yon. Sa puntong ito, pwede na nating hiwain itong kamatis ng maliliit na piraso. Linisin lang natin itong ating working station. At pagkatapos, hiwain na natin to. Itutuloy lang natin itong paghiwa na to doon pa sa ibang mga kamatis na meron tayo dito. Diba? Simpleng-simple lang. Pagkatapos, kukuha lang tayo ng isang bowl na paglalagyan natin dito. Yan, sa puntong ito, ready na to. Ita-transfer lang natin sa bowl itong kamatis. Simutin lang natin. At pagkatapos, doon naman tayo sa itlog na maalat. Hinahati ko lang sa gitna itong itlog na maalat. Pwede kayong gumamit dito ng 2 hanggang 3 pirasong itlog na maalat. At ang gamit ko dito ay 3 pirasong itlog na maalat. Hatiin muna natin lahat sa gitna. At ito na yung pinakahuli. Ayan, ready na tayo. Kukuha lang tayo ng kutsara o ng kutsarita. Ang gagawin kasi natin yan ay tatanggalin na natin yung itlog dito. Isa-separate na natin yung itlog dun sa shell. Ilalagay natin dito sa bowl na may kamatis. So ang ginagawa ko dito, pinapadaan ko lang yung kutsara dun sa loob ng itlog. Paikot lang to hanggang sa humiwalay na yung itlog dun sa shell. Pagkatapos, diretso natin kagad dito sa bowl. Yan, ganyan lang kasimple.
gawin lang natin tong step na to dun pa sa ibang peraso ng itlog. Pagkatapos, hahatiin lang natin yung itlog ng maliliit na peraso, gamit pa rin yung kutsara. Basta siguraduhin lang natin na maayos yung pagkakahati natin, ha? Dapat dito yung gilid ng kutsara yung ginagamit natin, ha? Dahil kung hindi, madudurog lang tong itlog. Ayan, ngayon naman, kadalasan yung iba sa atin naglalagay pa ng patis dito. Minsan ginagawa ko rin yun, pero ngayon mas feel kong gumamit ng bagoong. Ayan, so gamit natin dito ngayon, spicy na bagoong alamang. Ito yung debote. So mas maganda dito yung bagoong alamang na spicy at nilalagyan ko pa ng mantika. Yung mantika na lumulutang doon sa bagoong para talagang manuot yung lasa ng bagoong dito sa ating kamatis at itlog na maalat na mixture. Ayan, pagkatapos i-toss lang natin to. Spread muna natin yung bagoong sa taas at pagkatapos i-toss natin. Galing sa ilalim, papataas. Ayan, at dahan-dahan lang para hindi madurog yung ating hinahalo. Ngayon naman, ready na tayo. Set aside na muna natin to. Iprito na natin yung ating baboy. Nagpainit lang ako ng mantika dito sa isang frying pan. At kapag mainit na tong mantika, pwede na nating iprito yung pork chop dito. Ilalagay lang natin isa-isa. At kung mapapansin niyo medyo dark yung pork chop, Ito yung mangyayari kapag binabad natin ito ng matagal. Talagang na-absorb na ng karne ng baboy yung ginamit nating marinade. Ito yung soy sauce, yung calamansi, pati yung ground black pepper. Kaya sigurado tayo na napakalasa na nito. Ipiprito lang natin ang isang side nito ng mga 3 hanggang 5 minuto. At medium heat lang ang gamit natin dito. Pagkatapos, ibabaliktad lang natin ito. Pagkabaliktad ng pork chop, itutuloy lang natin ang pagprito sa medium heat pa rin ng mga 3 hanggang 4 na minuto. Napaka-importante na hindi natin i-overfry itong pork chop nang sa ganun ay hindi ito matuyo. Gusto kasi natin na medyo moist pa yung loob nito. Kapag in-overfry kasi natin, lutong-luto nga to pero mangyayari naman napakahirap ng kagatin dahil tuyong-tuyo yung loob. Pagkatapos nating maprito itong pork chop, tanggalin lang natin ito isa-isa dito sa ating frying pan. Ilagay lang natin sa isang malinis na plato. At bago natin kainin itong pork chop, pabayaan muna natin mag-rest ito dito sa plato ng mga at least 5 minutes. Para nang sa ganun mas maging moist at juicy ito. Ngayon naman, ituloy lang natin ang pagprito dun pa sa ibang pork chop na nababad na natin. Same procedure din. Itutuloy lang natin ang pagluto dito ng kapareho dun sa ginawa natin kanina. Pagkatapos, ililipat na natin ito sa isang serving plate. At iserve na natin kasama ng kamatis na may itlog na maalat at ng bagoong. Ito na ang ating Filipino fried pork chop na may kamatis at itlog na maalat. Tara, tikman na natin itong ating Pinoy fried pork chop. Diba? Napakabilis lang lutuin. Ang ginawa natin dito, minarinate lang natin para magkalasa. Mas maganda sana kung imamarinate natin ito overnight nang sa ganun ay dumikit talaga o kumapit talaga yung lasa dito sa pork. Subukan na natin to Medyo malaki yung nakuha ko pero kaya to. Napakalambot ng pork. At lasang-lasa ko yung ating marinade dito. Yung ginamit nating toyo, pati kalamansi, di ba? Simpleng-simple lang So yung kalamansi nakatulong para palambutin yung pork dahil minarinate ko to overnight. Alam nyo, itong pork chop talaga, dapat hindi natin ino-overfry ito. Nang sa ganun maging malambot. So alam nyo na yung sekreto ngayon Basta tandaan niyo na kapag binabad natin ito sa kalamansi, nakakatulong para lumambot ito. At sa pagprito, huwag yung prito ng matagal, yung tamang-tama lang. Nang sa ganun ay talagang kapag kinagat natin ito, hindi tayo mahirapang ngayon. Diba? Kaya guys kung nagustuhan niyo itong ating video, huwag niyo sanang kalimutan i-like. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Napakaraming mga recipes ang inyong makikita, napakaraming dishes ang inyong matututunan na lutuin. At syempre guys, meron pa tayong special tips para lang sa inyo. O paano?
Magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Maraming salamat ulit sa panonood.